Hello mga boy at welcome back na naman. Kamusta kayo? So bali nga sa video ito ay ating tatalakayin ang top 13 Sage Mode users sa Naruto hanggang Boruto. At syempre bago tayo magsimula ay huwag nyo kalimutan i-like ang video ito at mag-subscribe sa ating channel para update kayo lagi sa ating mga anime Tagalog talakayan. Okay, paano? Umpisa na natin. Tara! I feel like I'm a Kage, bust my ass and I'm all things, me I've been working at Griffin the grind and now you see my drip as a Kage, don't tell bitch you saw me, never have breaks, no off days, bitch my drip, boy I'm a legend, best power, I'm a president, don't test me, I'm ready, my drip like Hokage, see you and I, we both had nothing in common, I move like a Kashi, I do shit in a row, let's go, just Shinobi from the unknown, so I like a satellite, we can get a swagger right there with the team, we can run up the fame, Kage, Kage, running from the bottom to the top place, y'all little legend. So guys, lilinawin ko lang na ang mga kabilang sa topic natin ito is yung mga human or artificial human Sage Mode users. So labas natin dito sila Gamakichi or kaya sila Master Fukasaku. So uunahin ko na nga dito si Jiraiya. Isa rin nga si Jiraiya sa alam nating nakagamit ng Zenin Mode. Pero ang kanya guys ay imperfect. So bakit? Dahil hindi niya kayang i-balance ang nature chakra. Kaya ayaw din ni Jiraiya yung ganitong transformation dahil nga hindi raw siya magugustuhan ng mga babae sa ganitong itsura. Kasi guys, sa kanyang imperfect Sage Mode ay nagkakaroon siya na parang kulugo sa kanyang ilong. Tapos yung kanyang mga ngipin is nagiging matalas. Kaya imperfect Sage Mode yung kay Jiraiya mga boy. At ang kasunod ay si Ijuko. Kung atin nga papansinin mga boy, hindi naman nakapag-aral lang Zenin Mode itong si Jugo. Pero madali lang sa kanya ang makapag-absorb ng nature chakra. So bakit? Dahil si Jugo nga ay galing sa isang enigmatic clan na kung saan ay may abilidad ito na madali ang pag-possess ng nature chakra. Kaya kung papansinin natin is napakadali lang sa kanya ang makapag-sage transformation. Ngunit sa kanyang sage transformation, eh parang nawawala siya sa kanyang sarili. At ang kasunod ay si Minato. Nakita natin gumamit si Minato ng Zenin Mode during 4th grade Shinobi War. Pero guys, may problema rin sa Zenin Mode nito ni Minato. Dahil si Minato ay hindi niya kayang i-maintain ang Senjutsu Chakra sa kanya ng matagalan. Perfect Sage Mode yung kay Minato guys. Pero ang problema niya lang is hindi niya kayang i-maintain nito ng matagal. So ayun nga yung kay Minato mga boy. At ang kasunod ay si Kashin Koji. Si Kashin Koji ay makita natin sa Boruto Naruto Next Generations. At compare natin kay Jiraiya guys, ay itong kay Kashin Koji, yung Sage Mode niya ay Perfect Sage Mode. At hindi niya na rin kailangan ng external help habang gumagamit ng Sage Mode, unlike nga kay Jiraiya. So masabi ko na mas malakas at mas mahusay sa paggamit ng Sage Mode si Kashin Koji compare kay Jiraiya. At ang ating kasunod ay si Kabuto. Si Kabuto guys ay nakita natin nag-Zenin Mode dun sa laban niya kay Itachi at Sasuke. At yung Sage Transformation nga nitong ni Kabuto guys is yung tinatawag natin na Dragon Snake Sage Mode. Si Kabuto nga ang nakapag-master ng Snake Zenin Mode na hindi nagawa na kanyang master na si Orochimaru. Yung kay Orochimaru kasi guys is napakawalang kwenta talaga. Kayang mag-enter ni Orochimaru sa Sage Mode. Ngunit sa ilang segundo lamang ay namamatay na siya. Dahil nga sa kanyang pagpapalit-palit at napakahinang katawan. Pero dito kay Kabuto is halimaw yung Zenin Mode niya. Dahil na rin sa matagumpay niyang pag-eksperimento sa kanyang katawan. Nakadahilanan nga rin na nagawa niyang mamaster ang Zenin Mode na hindi nagawa ni Orochimaru. So yun nga yung kay Kabuto guys. At ang kasunod natin ay itong si Mitsuki. Si Mitsuki nga ay nakita na natin sa Boruto Naruto Next Generations. At yung Zenin Mode ni Mitsuki guys ay nakakamangha dahil nga yung Sage Transformation ni Mitsuki ay may pagkakahalintulad sa Tensei Gan Chakra Mode ni Toneri Otsutsuki.
At katulad nga kay Kabuto, ay nagawa rin ni Mitsuki ang Dragon Snake Sage Mode Transformation. Pero mga boy, sa tingin ko, yung Sage Transformation nitong ni Mitsuki ay mas malakas at mas mabilis compare sa Sage Transformation ni Kabuto. Dahil yung strength, flexibility, speed ni Mitsuki sa kanyang Sage Transformation ay halimaw nga talaga. At ang ating kasunod ay si Hashira. At heto guys, mas halimaw yung Sage Mode nito. Dahil dito sa Sage Mode ni Hashirama, is nagagawa niyang gamitin ang True Several Thousand Hands o yung Buddha Style. Pagkarami-raming kamay na pwede kang sampal-sampalin at suntok-suntukin. At bukod dyan sa True Several Thousand Hands, ay sa pamagitan ng Sage Mode ni Hashirama, ay nagagawa niyang gamitin ang Sage Art Gate of the Great God o yung tinatawag natin na Ten Seals. At yun ngayon kay Hashirama, mga boy. At itong anim na natitira guys, itong mga karakter na to ay nagtataglay ng special Senjutsu Chakra. So papasukin na natin si Asura. Si Asura nga ay ang anak ni Hagoromo Otsutsuki. So guys, Sage Mode users din si Asura. Pero yung kanya is special Senjutsu. Bakit guys? Dahil yung kanya ay ipinagkaloob ng kanyang ama na si Hagoromo. Kaya Sage Mode users din si Asura, mga boy. At ang kasunod ay si Hamura. So guys, dito kay Hamura, no? Baka nga magtaka kayo kung paano naging Sage Mode user din itong si Hamura. Ganito lang kasimple, mga boy. Off-screen kasi ang nangyari kay Hamura. Kasabay niya nag-aral lang Sage Mode si Hagoromo na kanyang kapatid. Kaya lang kasi guys, nakafocus ang storyline kay Hagoromo in that time. Ganito kasi guys, no, sa sarili kong pag-aanalisa, hindi kasi pwedeng hindi rin mag-aaral ng Sage Mode si Hamura. So bakit? Dahil kung hindi siya mag-aaral ng Sage Mode, eh si Hagoromo lamang ang makakasabay kay Kaguya sa laban nila. Naalala nyo guys, nung ginamitan ni Kaguya ng Byakugan si Hamura, eh si Hamura halos hindi na makagalaw sa pwesto niya dahil nga sa tindi ng puwersa ng Byakugan ni Kaguya. So para lumakas din ang kapangyarihan niya at pati ang kanyang Byakugan, eh kinakailangan niya rin mag-aral lang Sage Mode para once na dumating na ang laban nila kay Kaguya, eh hindi siya lalamya-lamya. So yun nga guys, hindi pwedeng hindi mag-aral lang Sage Mode si Hamura. Otherwise, magmumukha siyang kulangot sa laban nila kay Kaguya. At isa pa mga boy, according to Naruto fandom, sinabi na six-part Senjutsu is a special form of Senjutsu used by Hagoromo Otsutsuki, the Sage of Six Parts, as well as his younger brother, Hamura. So ayun nga guys, kasama kasi si Hamura ni Hagoromo na nag-aral lang Sage Mode. Kasi nga guys, diba, napanood naman natin sa Naruto Shippuden na kasama ni Hagoromo itong si Hamura nung tawagin sila ni Master Gamamaru. Kasi kumbaga nonsense, tinawag sila ni Gamamaru tapos si Hagoromo lang yung mag-aaral ng Sage Mode. So anong gagawin ni Hamura doon? Tatambay lang? So nonsense, diba? Kaya nag-aral talaga ng Sage Mode si Hamura. At according to Naruto fandom na rin yun guys. Kaya Sage Mode users din si Hamura. At ang ating kasunod ay si Obito. So paanong naging Sage Mode users din itong si Obito? Simple lang guys. Nung maging Ten Tails Jinjuriki si Obito, ay nagkaroon din siya ng six-part Senjutsu. So paano? Diba ang Ten Tails ay napupuno ng Nature Chakra? So basically, kapag naging Jinjuriki ka nito, ay magkakaroon ka rin ng Nature Chakra. Pero hindi pang karaniwan guys. Special form of chakra din ito. At yun nga ay ang six-part Senjutsu. So ayun ngayon kayo Obito mga boy. At ang ating kasunod ay si Naruto. So si Naruto nga rin ay isa sa mga napag-aral lang Sage Mode. Ngunit kinalaunan ay nagkaroon siya ng special Senjutsu doon sa part ng 4th grade Shinobi War nung ipagkaloob sa kanya ni Hagoromo ang kanyang 6-part Senjutsu. So guys, parehas lang din sila ni Asura na anak ni Hagoromo na naka-receive ng 6-part Senjutsu.
At ayun nga yung kay Naruto, mga boy. Ang kasunod natin ay si Madara. Katulad nga ni Obito, guys, si Madara ay naging Ten Tails Jinjuriki din. So basically, may 6-part senjutsu din si Madara. Kaya isa rin siya sa Sage Mode users. Pero guys, yung 6-part senjutsu ni Madara ay mas malakas sa 6-part senjutsu ni Obito. Dahil guys, yung kay Madara ay nakumpleto niya yung mga biju. Unlike nga kay Obito, eh kulang yung biju sa mga oras na yon. Pero kasi kay Madara is nakumpleto niya talaga. Kaya mas malakas yung kay Madara. At yung mga skills na nakuha ni Madara, ilan sa mga halimbawa nito guys, is yung Sage Art Din Release Lightning Dispatch o yung kulay purple na kidlat. At saka yung Sage Art Storm Release Light Fang o yung kulay purple na laser na lumalabas sa bunganga ni Madara. Delikado nga rin to guys. Kapag tinamaan ka nito, eh siguradong tanggal yung ulo mo. Tulad nga yung nangyari nang mahiwa yung Truth Seeking Orb ni Naruto. So guys, napakaganda nga nung Sage Mode ni Madara. At syempre guys, una rin siya nakagamit ng Sage Mode nung kunin niya yung Senpo Chakra ni Hashirama. Pero ito kasi guys, yung anim na karakter nito na gumamit ng 6-part senjutsu, eh mas halimaw pa talaga sa ilan natin mga nabanggit. At yun nga yung about sa Sage Mode ni Madara, mga boy. So dito na tayo sa pinakalas, ang Sage of Six Path, si Hagoromo Otsutsuki o Rikudo Sennin, ang pinakahalimaw sa lahat na senjutsu users. At lahat ng nabanggit natin na Sage Mode users ay walang wala sa halingkingan ni Hagoromo Otsutsuki. Dahil guys, yung kay Hagoromo ay nagdoble na. So paano? Una, nag-aral si Hagoromo ng Sennin Mode at dun siya nagkaroon ng Six Path senjutsu. Pangalawa, yung maging Ten Tails Jinjuriki siya, eh nagkaroon na naman siya ng 6-part senjutsu. So nagdoble yung kapangyarihan niya sa Sage Mode. Kaya si Hagoromo ang pinakamalakas sa Sage Mode users. At hanggang dito nga guys ang ating topic sa Top 13 Sage Mode users sa Naruto at hanggang Boruto. At wait lang guys, may sasabihin lang ako. Kasi ang nangyari is madaling araw, gagawa sana ako ng playlist. So instead of playlist ang pinutin ko, eh ang napindot ko is yung delete videos. Kasama doon yung Himawari Sage Mode at yung gaano kalakas si Hagoromo Otsutsuki. At siguro bangag na ako sa oras na yon, sa sobrang puyat. At siguro umiral siguro yung kadimonyohan ng kamay ko, kaya ayun, gumalaw. Siguro, umiral siguro yung kadimonyohan ng aking kamay, gumalaw. Sige, ganito, total Sage Mode users din naman yung topic natin sa video ito. Remake ko na lang yung Himawari Sage Mode para mapanood din ng mga ilang hindi pa nakakapanood ng video na yon. At sa video din yon guys, ay malalaman nyo kung possible nga ba kay Uzumaki Himawari ang mapag-aralan at magamit ang Sage Mode. So wait nyo na lang yun guys, gagawin ko agad yung video na yon. At hanggang dito nga guys ang ating topic sa Top 13 Sage Mode users sa Naruto at hanggang Boruto. At sa mga nagustuhan ng video ito, ay ipagsakan nyo na ng malupit na like at mag-subscribe sa ating channel para update kayo lagi sa ating anime Tagalog talakayan. At bago tayo magtapos ay shoutout na natin sila.